Congratulations in advance doon sa mga makaka-receive ng awards natin, yung mga earners natin for the month of October. Yan, palakpakan naman natin yung ating mga earners. Diba? So, congratulations. At meron nga doon kakasimula pa lang parang earner na, no? Kaya pala diba? Kaya pala, within ilang less than 2 months? Kaya, ibig sabihin, possible, diba? Posible, basta tatrabahuhin, diba? So, congratulations sa inyong lahat na nandito ngayon. You're on the right track. Yan. So, alam namin naman na talagang yung characteristics ng ating mga LICians ay nandyan yung positive na traits, di ba? So, alam natin kung ano man yung gino-goal nyo sa buhay, kung ano man yung goals nyo for yourself, for your family, alam natin na ma-achieve nyo in time, di ba? So, meron lang kaming konting, excited na rin ba kayo dun sa i-announce ni Miss Ninya mamaya? May i-announce din si Miss Ninya. So, sabi naman namin sa inyo, ang LLIC Management ginagawa lahat para sa mga additional na earnings, additional income ng ating mga members. So, sa TPC, gaganda ka na. Ano pa? Kikita ka pa, yayaman ka pa. Posible, talagang posible. So, meron lang akong konting, kasi kahapon, nasabihin ako ni Miss Ninya, dapat talaga kami nila VP ready lagi, di ba? So, konting tips, kasi nandito tayo sa wellness industry, di ba? Beauty and wellness industry. So, lahat yan, nagsisimula sa ating sarili, di ba? So, meron akong konting tips sa inyo on how to take care of your inner and outer beauty. Okay lang ba? 3 slides lang to. Di ba? So, una-una, we have to know God. Kasi syempre, siya yung ating creator, di ba? We have to know Him and we have to know ourselves. Di ba? Kilalanin mo si God, kilalanin mo rin ang sarili mo. Diba? Ano-ano ba yung mga strong points ko? Ano-ano ba yung mga weak points ko na pwede kong i-improve? Dahil lahat ay merong room for improvement, diba? So, ay nandito ang mga GUV directors. Palakpakan naman natin sila. Yung sila lahat po ay napaka-supportive sa lahat ng mga activities ng ating LLIC, diba? Sila Sir Jimmy Talampas, Sir Romel, yung ating Sir Chief, nasaan na? Nagtago baka. And then yung ating ito si Miss Bunch. So palakpakan naman natin ang ating GUV directors. And of course, yung ating ever supportive na Vice President for Marketing, Mr. Sajeron Dayaw. Ayan. And ang ating napakasipag at kahit alas dos, alauna na madaling araw ay nakaka-PM pa natin. So, si Miss Tina Alvarado, ating GM. At ang kanyang, ayun, yun naman, nahawa na rin. Kahit alas dos, kahit umaga-umaga, sabi niya, si Ma'am Mariel talaga. Okay, so first is we have to know God and we have to know ourselves, di ba? Pagising pa lang sa umaga, we have to thank God, di ba? For waking us up, di ba? Lagi natin sinasabi yan, for waking us up. Bakit? Kasi hindi mo naman alam kung kailan, di ba? At kung saan, at kung paano. So, thank God for the morning, for the sunshine, for all the people around us, our family members, our spouse. Siyempre, tingnan mo lagi yung spouse mo.
Diba? Dapat doon ka nakafocus. Hindi na sa iba. May kaduktong si Miss Tina. Job, alam mo na. Dapat yung mata mo nakafocus. So, we have to be appreciative of God's blessings to us, diba? Kilalanin natin ang ating sarili. Kung ano yung mga ano natin, yung mga pwede pa nating i-improve. Sa umaga pa lang, thank you Lord. Thank you. Nandito ako, 'di ba? So, umaga pa lang positive na yung mood mo. Meron bang ano, may gustong matawag na ano na taong pinagtaksilan. Taong pinagtampuhan ng tadhana. Meron bang gustong matawag na ganun? Wala, di ba? Gusto mo, maganda ka sa tingin ni God at sa tingin mo, sa tingin ng mga taong nakapalibot sa'yo. Di ba? So, umaga pa lang, oy, ang ganda ko. Not all... Tamang-tama, di ba? So, not only today, but every day. So, umaga pa lang, kailangan positive na yung aura mo. Diba? Kasi pag positive yung aura mo, yung mga makakasama mo, very positive din. Diba? E pag nakasimangot ka, umaga pa lang. So ano na yung so ano na yung makikita mo dun sa iba? Dahil yung nagre-radiate yan eh. Diba? Kung ano yung ginagawa mo sa umaga, kung pagising mo pa lang eh, gumaganyan-ganyan-ganyan ka na. Medyo marami nang lumalabas sa bibig mo na hindi maganda salita. Ano sa tingin mo ang magiging mood ng kausap mo sa umaga? Kahit yan yung asawa mo, umaga pa lang, 'di ba? So bukod sa iyo, hubby, ang gwapo mo naman. 'Di ba? Positive agad 'yon, 'di ba? Hindi lang sa iyo kundi sa kanya, 'di ba? So, meds, yung si Roger, 'di ba? Sa umaga. Yes. Ano? Hanggang oo, hindi lang umaga hanggang gabi, 'di ba? So, kilalanin natin both si God at ating sarili at lahat ng tao na nakapaligid sa atin, di ba? So, ito, medyo, bakit tumatawa si Miss Nina? Eat healthy food. Hindi naman ibig sabihin yung kinakain mo, merong vegetarian, di ba? Merong no pork, tapos ano na, pwede na lahat, di ba? Meron naman na eat all you can, araw-araw, di ba? So, most probably, ang mangyayari, talagang lalabas din sa'yo yung, ano, medyo nagsasalita na ako ng ganito. Kasi, just to share po, I used to weigh 72 pounds, 72 kilos. Kilos, di ba? Kilos. 4 months ago. Yan. 4 months ago. So, now, kanina lang nag-weigh ako kasi kailangan ko i-report sa inyo. Dapat honest, di ba? I now weigh 55 kilos. Yan. 17. Sana all. Pero actually, yun, senior ko lang kasi the primary reason why I engage into a diet, actually it's from a nutritionist po. The primary reason is my health. 'Di ba? Health ko ang primary reason. 4 months ago, teka, bigla lumabas si VP Santi. Guilty to dito eh. So, 4 months ago, actually, hypertensive na po ako. Hypertensive since I was 40 years old. So, may maintenance ako.
4 months ago, nag-okay-okay na sana yung ano ko, yung BP ko, pero medyo nahilo ko. And kasi same lang yung, 'di ba, pag anemic ka, pag low blood ka at saka high blood, same yung symptoms. So akala ko medyo nahilo lang ako. And then kinuha ko yung BP ko. Kinuha ng husband ko yung BP ko. That time almost 200 over 120. So napakataas, 'di ba? BP Santi, nakikinig ka ba? So ayan, so yun yung primary reason. Kasi matagal na akong kinoconvince ng mga anak ko to engage with a nutritionist. Ma, kailangan mo. Kasi kailangan makasama ka pa namin ng matagal. Diba? Very touching from coming from your children. Diba? Gusto namin nandiyan ka pa, healthy ka pa, ng matagal. So, syempre na-touch ako dun sa mga anak ko. Kahit nung una, ayaw ko. Titingnan ko pa lang yung black rice eh. Ayaw ko nang makita eh. Diba? So, kahit ayaw ko, nag-engage ako with a nutritionist. Yun yung primary reason. You have to have discipline. Kasi, pwedeng sa simula, sundin mo. Pero after a month, may nakita ka na improvement, babalik ka sa dati. So, kailangan may disiplina. So far for 4 months, I've been doing the menu. I've been taking the menu. Consistent po yung aking pagsunod sa nutritionist. So, let's eat healthy food. Hindi ko naman sinasabing mag-black rice na kayo mamaya or bukas. Pero ano po kasi siya, kasi merong crash diet eh, na tinatawag. Pero hindi po healthy. Diba? Papayat ka, pero magiging weak yung body mo. So, yung ginawa ko po, nag-engage ako with a nutritionist. Naka-weigh po yung kinakain ko. Combination of nutrients, protein, potassium, lahat po yun. So, naka-weigh po, sabi ni ma'am, naku, pero si ma'am, sexy ka naman. Walang problema. So, naka-weigh po yun lahat. Ganun po pala yun. Hindi siya pwedeng, wala kang rice. Wala, ayokong mag-rice kasi gusto kong mag-diet. Hindi po pala pwede yun. You still need carbohydrates sa katawan mo. So, kailangan ibabalanse mo. So, ganun po. So, yun, konting ano lang. Nakakapag-share na ako. Sana nga talagang dire-diretso. Pero sabi naman nung nutritionist, yung goal ko is 52. So, 52, malapit na. So, ayun. So, health reasons kung bakit. And we have to have discipline. Yan. So, yun naman talaga ang primary reason. At syempre, dahil mahal ka ng mga taong mahal mo sa buhay. So, BP Santi, bukas ha. Kasi si BP po, tumataas po yung BP niyan. Ng 220 over... Oo. At... Ha? Si Up Jimmy daw nagda-diet. Matagal ng diet si Up Jimmy. Ha? Oo, malaki na. Actually, malaki na yung naawas. Kasi in-admit niya na eh. Dati ayaw niya i-admit eh. So, ngayon, nag-observe na ng healthy diet. Yan. So, have a good night's sleep. Nako, medyo ata guilty yata kami dito. So, kailangan natin talaga ng katawan natin ng sleep, di ba? Para sa mga bata, 8 hours minimum. Sa mga, ano man tawag natin noon? Medyo bata. So, mga 6 hours, pwede na. Diba? So, wag po nating i-abuse yung sarili natin. Tama, diba? Ayun, guilty din yun.
Mabilis makatama. So kailangan natin i-observe yung ano, yung good night sleep. Dapat bago ka matulog, peaceful yung isip mo. Magpasalamat ka ulit kay God for the whole day na lumipas na maganda. Dahil maganda ka, 'di ba? So kailangan kumpleto yung tulog mo. Ang tao nga daw po, ano eh, kapag kulang ka sa tulog, halimbawa 4 hours ka lang natulog, katulad ka, kanina ba? Coach Jen, kanina lang ba yon? 4 na oras. May utang ka pang 2 oras sa sarili mo. May utang ka pang 4 na oras. So, pwede mo yung the next day, medyo extend mo. O kaya, nap ka in between office hours. Siyempre, hindi during office hours. Di ba, Miss Nina? Diba? So, dapat i... yung appropriate. Miss Nina, kanina patawa na daw. So, teka, pero kilala niyo na po ba ako? Lahat? Lahat na ba? Sabi, kasi VP Santi, nawala naman si VP Santi. Noon pong first time na ano, nag-attend ako ng ZCEL, eh sabi ko nga po, naatasan po ako ng board of directors dahil si Mayor kasi. Dahil si Mayor are very busy na po sa constituent, sa Family Laguna, and he also has to give up his post, pero he still is a director of all the companies, and of course, he is the founder of LLIC, TPC, TFI, and other subsidiaries. So, yun nga po, natasan nga po ako. So I'm now the president and CEO of TPC, LLIC, and Telepreneur Foundation. So, tatlo po yun plus may subsidiaries. So, ayun po. Naatasan po ako, kaya sabi ko, kahit 2 katawan, 3 katawan, pwede. Kailangan kung kailangan. So, okay, so good night sleep. Kailangan, peaceful tayo. Nagpasalamat na tayo kay God for the beautiful day, di ba? So, meditate to combat stress. Daming stress, di ba? Daming stress. Sabi ko nga, sa umaga pa lang, kailangan positive na yung aura mo. Kahit, meron ba tao na ano, meron bang tao na kayang maging positive kahit may dinadala sa buhay? Yes! Yes. LLIC yan ba ganon? Yes! Diba? Kaya natin yan. Hindi naman sasabihin, ay, ang plastic naman ni ma'am. Kasi, diba? Kasi, alam ko may ganitong problema yan. Alam ko may issue yan sa kaopisina, may issue sa downline or sa upline. Di ba ang daming pwedeng maging issues sa buhay? But we really have to contain ourselves. Kasi kung pagpasok mo sa opisina or pagpunta mo sa events, yung problema mo, kung may problema ka sa bahay at dinala mo sa event, dinala mo sa opisina, ano sa tingin yung mangyayari? Pati yung mga kasamahan mo, affected. Diba? So, let's begin our day with thanks to God, with thanksgiving to God, and wear a beautiful smile. Diba? Tingnan ko nga yung mga smile niyo dyan. Natawa kay Direk Roman. Pati nga, na-smile mo, Direk. Ayun. Pero parang smile ng clown yan eh. So, pakita natin yung ano natin. Tape natin. Kasi po, yung laging nakangiti at very positive yung aura, bumabata po yan. Ang LLIC yan ba, mga mukhang bata? Yes! Tingnan ko ako may naka...
Kala ko si, may junior pastora tayo. Si Jen pala yun. So, syempre lahat ng LICS magaganda. Diba? Yes. Sir Jimmy, nakangiti ka ba eh? Naka, ano ka sa Facebook? Talagang kailangan natin ipakita natin yung broad smile natin. Diba? Kasi nga, pag sa umaga pa lang, nakita ka na nakasimangot, eh, buong araw mo na ay masisira. Diba? Ano ba tawag doon? Proud ba ako? I've been, siyempre, from elementary, college, high school, college, hanggang nagtrabaho. Ayun po, parang nabilang ko lang kung ilang beses akong hindi nakangiti. Yan. So, nakakahawa po ang pag-smile. Nakakahawa yung positive aura. The same way na nakakahawa yung negativity. So, let's radiate positivity. Diba? Okay. So, ayun. Tinalon na ni Aaron. Proactive, ha? So, balik mo muna, Aaron. So, radiate positivity. So, meditate to combat stress. Hindi naman mawawala yung stress sa buhay, eh. Hindi mawawala. Ano, narinig ko may asawa ang nakaka-stress, ganon? hindi rin po nawawala yung asawang nakaka-stress. May hugot, coach, may hugot. Pag-usapan niyo yan, mama. So, hindi rin nga po nawawala. Sa isang, sa may araw na talagang nakaka-stress. May nakaka-stress din na asawa. Diba? May nakaka-stress din na anak. May nakaka-stress din na office mate or downline or upline. Lakas daw ng tama. So, hindi po nawawala sa buhay yan. Kasi kung walang stress, ano, may challenge ka ba nun? Walang challenge kung walang stress, di ba? Kailangan mo lang i-handle ng mabuti. Di ba? Yung stress sa asawa, given, eh, kasi pinakasalan mo yan, ibang tao yan eh. Di ba? Dapat in-accept mo siya for who he is or who she is. Oh, yes. Ang dami reactions pag sa asawa eh. Bakit ba? So, i-accept mo siya at kung meron man siya mga flaws, di ba, or flaws or shortcomings, pwede mo naman siyang kausapin, pwede pa rin siyang mag-improve, di ba? Hindi mo naman, hindi niya ma-improve yun kung inanag mo siya araw-araw. Hindi lang babae ang nagger, ha? May lalaki ding nagi, ano marami ako. May lalaki ding nagi, di ba? Di ba, hindi lang babae nagger. Oh, yes na naman dun. Teka. Ba't yung lalaki yung nag-yes? The same way na hindi lang babae ang marites. Di ba? Minsan, mas marites yung lalaki. Diba? Eh, sa LLIC naman, nagagamit naman natin yung pagmamarites sa negosyo, diba? In a positive way, diba? So, pag maraming stress, inhale, exhale. Kailangan contain mo yung sarili mo. Ang stress lilipas. Pero ikaw hindi dapat lumipas. 'Di ba? Lahat ng challenges sa buhay dadaan. Pwedeng habang may challenges, pwede niyo maintindihan kung bakit meron, kung bakit ito 'yon. Pero after some time, tatawanan mo na lang.
yung challenges dahil nalampasan mo na. Di ba? So talagang lilipas din at walang problema na walang solusyon. Lahat ng problema may solusyon. Lahat ng issues may solusyon. Kailangan pinag-uusapan. Di ba? Okay. So meditate to combat stress. Inhale, exhale. Kailangan composed ka pa rin. Bago ka matulog, pasalamatan mo si God, pasalamatan mo sarili mo for all the accomplishments. For all your accomplishments within the day. Uy, ang galing mo na tapos mo na to, nakapagpa-sign up ka ng ganito, ilang starters, ilang basic, nakapagpa-SBDO ka, diba, MPP ka, diba? So, i-congratulate mo yung sarili mo dahil ang galing mo. Yes! Ang galing ng LLIC yan. Diba? Okay, so, kaya ba natin yung stress? Yes! Kaya or kayang-kaya? Yes, kayang-kaya. Sabi ko nga, lilipas din, pero ikaw, hindi ka dapat lumipas, di ba? Okay, so, hydrate. You have to take a lot of water. Di ba? Kasi dun sa nutritionist, minimum of 2 liters per day. Minimum yon. Ibig sabihin, pwedeng mas madami. So, hydrate. So, pag iinom ka, water, please avoid soda. Yun. Kahit may zero yan. Kahit may zero yan. Turuan na kung sino umorder ng Coke Zero. Ay, sorry pala. Turuan na kung sino umorder zero. So, yung fruit juices, yung natural. Diba? Yung fruits, natural. Yan. So, ayan. So, kailangan mag-hydrate. Kasi bakit? Eh, pwede ka ma-dehydrate. Diba? At yun ay way din of combating stress. Diba? So, nakakailang litro ba kayo ng tubig isang araw? Nasa minimum. Totoo yun, Miss Lina? Ah, totoo. Yeah, may baon. Ayan, oh, may baon sila. So, early in the morning, pwede nga eh. Diba? In between, yung medyo napapagod ka or basta dapat laging nakalagay dyan yung water. Yung bottle of water mo. Kasi para maalala mo na inumin siya. Kasama siya sa nutrition natin. So, hydrate. And of course, one of the most important tip ay use LLIC. Make using LLIC products a habit. Habit po ito. Diba? Gawin nating habit ang paggamit ng LLIC products. We have to patronize our own products. Kailangan sabihin mo, paggamit ng LLIC products, ano to? Bisyo na to. Bisyo na ang paggamit ng LLIC products at addict na to. Ay, bakit naman hindi? Diba? Kasi tayo ay gaganda at kikita pa. Diba? Ay, pwede ba yon sabay? Yes! Pwedeng-pwede. Diba? So, ayan, importante po yan. Habit. Sa umaga, alam na ba natin? Tingnan ko nga kung sino gumagamit? Lahat? Lahat? Yes, palakpakan naman natin ang lahat. Diba, Aaron? Ilang beses? So, twice a day. Pag twice a day, habit na talaga yon. Six? Ay, addiction na to. Pwede madaling araw. So, minimum twice a day. Oh, so, pag nakapag-thank you ka na kay God, nabati mo rin sarili mo, punta ka sa salamin, di ba? Ang ganda-ganda mo. Di ba? Oh, LLIC model ka, di ba?
So, at nakapag-radiate ka na ng positivity, gamitin mo na si LLIC products. Umaga pa lang. Bago ka magsimula ng lahat, di ba? So, memorize nyo na ba kung anong ginagamit nyo? Anong una? Exam to. Exam, facial foam. Di ba? Mag-facial wash ka. Tapos? Toner. VP Santi. Oo daw. Tingnan. Ma'am Telma, vision na niya ba? Vision na yung LLIC products? O ikaw naglalagay sa kanya? So, tapos, toner tapos, whitening cream. Tapos, spot cream. Tapos, BB cream. At magkakaroon pa. So, ayan. Yan lang yung konting tips ko sa inyo. Maganda ba? Or magandang maganda? Magandang maganda. So, let's follow this and every day will be a great day for all of us. Diba? Okay, so next. Ayan, yun. Medyo na-discuss ko na rin yan kanina. Let's radiate positivity. Kasi, yung mga kasama mo, ikaw sa sarili mo, yan, mahawa ka. Kahit ikaw mismo, isipin mo pa lang eh, di ba? Isipin mo pa lang, positive ako today and every day. Magiging positive ang kausap ko today and every day. Di ba? Positive. Hindi positive sa... So, radiate positivity. Nakakahawa yan. Okay? Last slide. A person with a positive mind, diba? May good vibes and great life. Let's all have positive mind. So we'll have good vibes and we will also have a very great life. Diba? Thank you. And God bless us all. Ayan, teka, parang nabinyagan nyo na ako noon ng cash eh. Diba? So, Dina pwede, ngayon naman, magpapabinyag ako. Iyaan ako muna kami sa inyo. magpapabinyag ako, last na to sa pabinyag ah. Kumpil na to, kumpil. So, we'll have, December 11 ng Christmas party. Ano naman 'yon? May naka-set na rin diyan. Nako, napapaganda. Mag-uusap kami mamaya kasi eh. Syempre bulungan kami lahat. Kano ba 'yun? So, ngayon magpapa-compile naman ako ng dalawang starters with code. With code. Wow! So, papa-raffle na ni Miss Ninya yan. Oh, so, with code? With gold? Ayon. So, si Miss Ninya nang bahala doon. And congratulations to all the top earners for the month of October! Congratulations sa inyong lahat. You deserve it dahil alam namin na pinagtatrabahuhan nyo to. Alam namin na sinishare nyo ang business ni LLIC. Diba? At syempre, dahil doon, may reward kayo. Diba? At may award. So, ayun. Thank you everyone. God bless us all. Let's be positive every day. Let's radiate positivity. Let's have good vibes. Let's have a very great life. Thank you.